everywhere. Madilim ba? Madilim pa ako? Hindi naman siguro masyado. Mukha lang ako madilim, ano? Lumapit ako against the light. Lumapit ako sa aircon dahil mainit, masyadong mainit. Ano? Time check, 12:12. Mangan tayo lalaman. Today is Thursday. May 4. May 4, 2023 Thursday. Bukas brown out dito. Nako, no, ang init ng panahon. Ano bang init? Anong init? Ano na ba ngayon ang panahon? Ano ba ang Oy, 35 degrees Celsius tayo, guys, ma'am, sir. No, mangan tayo ulit. Mangan tayo, time check. Ano pong ulam nyo? Ano? Ayun, so please, as usual, ano? Ay, ayun, hello Auntie Liba. Ayun, mangan tayo. Mangan tayo, ano? As usual, mangan tayo, mangan tayon. Mangan tamo, mangan inta ko mangan, kumangtam kaon, mangan inta. Makain kita, kain tayo syempre, ano? Bon appetit, ano? Tapos, ayun mga kasakwan, tabi masyo. Auntie Liba, tabi masyo. Masumi, tabi masyo. Sa Japan, eray tita ko sa Japan, uncle ko, Uncle Frank, tabi masyo, Auntie Ding, Auntie Ellie, ano? Mangan tayo, tabi masyo. Sikpan, vamos sa comer. Ayan na ako, then dyan, Auntie, si na-RC, si Auntie RC, Pipaminihan of Purpur. Tama ba? Ang hirap banggitin, ano? So, follow, follow, share, heart, Jamestown Bentayan, Facebook, Advisors Corner. No, teacher ko yan. So, ayun, naayos ko ang ating laptop, ano. Alauna na ng madaling araw ako pero natapos kagabi, ano. Maayos lang yung laptop ko. Pero nawala ang mga files. Nawalan ako ng file. Kaabay ko, hi, Masumi, Tabi Mashu. Ayan, Tabi Mashu, Masumi. How are you? It's too Hatsoy na, Hatsoy. Hatsoy. Hi, ulam ko, anong taon nila doon? Anong ulam nyo ngayon? Anong ulam nyo, So, saying regards, hi, Masyo, regards. Hi to, Tabi Masyo, ayun, no? Anong taon nila doon? Si Kwan yung nawala ang file ko. Pero okay, so live na rin tayo ngayon sa YouTube, teacher ko yan, ha? Yung sa TikTok, sa TikTok natin, online talipapa, tapos yung isa, Elocolin Shop, yung kay Mrs. Tapos yung kay Grandma, di ba, yung Felicidad Pintayin niya, yung sa YouTube ni Grandma. Ayun, so bagong, ano bang ulam natin ngayon, natunaw na. Alam nyo ba na ngayon ay syempre mainit ang panahon. Anto si Rayo, ano bang ulam nyo dyan? Ay, Kenneth, yun. Ay, regards dyan pala, pangkapisan at Auntie Liba, siguro itong babantira mo nun si Grandma, no? Si Grandma, si Auntie Marie, Papa Red, Papa Chon, mangan tayo, Masumi, Auntie Belida, sino pa ba? Papatiin natin lahat, no? Ate Alice, ano? Tapos yung nag-aalaga kay Auntie Belida, no? Nakalimutan ko pangalan ni Ate Lina, no? Ayun, shout out sir, Kenneth Abad, shout out, mangan tayo, eat well, Eat well, Kenneth, ano, tinan nyo, meron na, alam nyo ba ngayon, ayun, medyo nahuli ng dating, pero meron po tayong halo-halo, halo-halo. Uy, Uncle Henry, mangan tayo, Uncle, shout out dyan, Uncle Henry, mangan tayo, Auntie Linda, mangan, chow, mangan tayo, kumusta? Ang petang sa panahon, Auntie Sirayo natin dito, Auntie Sirayo. May halo-halo, natutunaw at tampol, medyo ambal. Insan, Verus, mangan tayo, Mangan tayo, insan, Auntie Siram, Auntie Siram, Jesmar, shout out dyan, nagpapa-shout out sa akin yung fan. Nagpapa-shoutout sa akin yung estudyante ko, si Marco, Marco, ano na apelyido ni Marco? Shoutout dyan kay Sir Alfred, si Ma'am Jennifer, shoutout din. Sir si Marco ng Ismao A, nakalimutan ko apelyido ni Marco Season ba? Shoutout daw, sila ni Isumo, ano? Sila ni Sumo, tama ba? Ano pa apelyido ni Kwan? Isumo ba yon? Yeah, si Sumo, basta yun, sa Ismao A, shout out dyan, si Marco daw na taga Sampa, Lechon, kanto. Siya,
balatong insan at tagnawan ng karuman insan atan susirat. Pero sa Lenlin, shout out mangantayo. Ayun, oh. Mangantayo, antisirayo, ano ba ulam ko? Ano ba ulam ko? Ano, inom muna ako ng tubig, ha? Ano ba, inom muna ako ng tubig. Medyo grabe po tang 35 degree. Hi, classmate! Penny! Ang galing ng mga reels ni Penny. Ni classmate ko, ang gagaling. Na-heart, napapa-heart ako pag siya mga bumibira, no? Hmm. Kapon kasi, ang ulam natin, palatong. Si Veros, palatong ang ulam niya rin eh. Pinsan ko na. Ang ulam ko ngayon, kakaiba. Kakaiba pa tong sabi ni Mrs. kasi nasisira na kasi yung kamatis namin. Kasi mura eh, di ba? Naparami ng pa-shout out. Dito may Bellamore. Mainit din dito. Bellamore Airbase ba yan, Jesmar? Ingat dyan. Sabi ni Mrs., sabi ko kagabi, mag-tomato na muna yung itlog, ginisang kamatis ang aking ulam. Dahil nasisira na yung kamatis. Ng senaperte, ay, Ate Malu, mangantayo. Kaysa naperte ang kamatis, tandaklay nol, courtesy of Antidigna. De ingisan kamatis, susirak natan. Ayun, Bellamore Airbase. Ingat dyan, Jesmar, kung nagtitraining ka dyan, ingat dyan. Ayun, maalu-halo ako, mamaya muna yung halo-halo, no? Mamaya ko muna haluin. Mangantayo, antisirayo, saan man kayo, sa bahay, sa trabaho, sa daan. Kain po, dyan sa Kwan, dyan, shout out dyan sa Pangapisan North, ano? Ayun, mangan, ma'am, si Auntie Leia, wag dyan mo tira, mangan tayo Auntie Leia, all the way from Hong Kong ba Auntie Leia? Hong Kong? Chow Pan, chow. Ang galing mo, classmate. Thank you, classmate. Ayun, para sa monetization, classmate. Live tayo. Anong ulam nyo? Para sa monetization. Say siraminatan, insarsyado lawari, alingwanan ko kamatis. Wala dyan kamatis ko, ante. Kanan asawang anto mansarsyado ka anti kamatis labala takawan may sira kan ko. Untumbok may sira. Lagar titipid-tipid na isa. Kayo rin po. Ingat. Ayun kaya itlog and kamatis ang ulam ko po ngayon. Masamsamit pero to ay nakalimutan ko yung chili garlic. Shout out po dyan. Mangan tayo si Ren. Mangan tayo Tapos may naalala ko, may kailangan din ako i-shoutout no? May kailangan din ako i-shoutout kasi sabi ko kay Auntie Madam Belinda Santiago, shoutout po, masamsamit yung ulam nila kahapon yan, no? Yung pakbet ba yung nag-comment si Madam Nag-comment po si Madam Belinda sa ating kahapon. Sa ating live, isa-shoutout ko po sila. May kurwak pala kamatis. Ang sarap. Sarsyadong yung walay galonggong tumatamo man, paksiw, kanda, mayroon siyang olive oil, yung mga ganun ang ulam ni Madam, ano na pangalan ni Madam? Uli ni Ma'am Belinda Santiago, shout out po. Thank you very much po, Ma'am, sa patuloy niyong pagsubaybay, mangantayo, nandiyan na si Mrs. Kamatis. Kinla, pasyal kayo, mura ni Kamatis, 15 pesos. Mamura lang mo siguro, Alam niyo itong ginisang kamatis. Kahit na isang kutsara lang to noon, kapanahon namin nung bata pa kami. Ayun talaga inapag, inapag tong ginisang kamatis dahil kahit na isang kutsara lang yung kamatis, yung ulam mo na kamatis, mauubos mo na yung isang platong kanin. Dahil yung sa sabaw niya, yung kanya masarap na, tama ba? Ganun din ba? Sir Rico, mabilin ka namin supising sir. Sigurado tan, automatic tan, mabilin talaga tan, nasa Manila ka talagang di ba no training? Automatic, wala tayong free kinyo wala tayong free allowance show,
Parang ganun yun, no? Ingat yan ako, nagtitraining ka, Jesmar. Good luck dyan sa iyong endeavor, no? Ang gapoy mamura. Ma'am Marga, welcome to Mangan Tayo, ma'am. Ma'am Marga, antitig na, Mangan Tayo, oh. Sa Sirak Natan, sa sponsor to halo-halo. Maingal ka, Sir Alfredo. Shoutout ka sa Sir Alfredo. Mangan Tayo, sir. In-sponsoran to halo-halo ko noon ng Sir James. Nang halo-halo ang kanda basaan may motor, kanda. Ha? Man. Sa Sirap Natan, Kamatis, antiting na. And then ayaman may impact na ko may inol. Marami tayong egg no? Thank you very much. Masakbay. Masakbay si Auntie Maloy. Nabangan ko sigurado. Babalik siya ng Auntie Maloy. No? Kinlatan ng Auntie Maloy, masamsamit na imprito. No? Isa mo na igali pa itlog kami. Ay nga pumanay kamatis to. Ano bang ulam nyo dyan? Ano bang ulam? Pa-shout out. Sana all may halo-halo. Gamapaga minamahal kong asawa. Mampalo-halo ako. Igiling-giling. Bungay marunggay, talon kamatis, sinambungay pantat. Okay. Abitin amo na si Uncle sa may pantat ang kalot. Mahal yung pantat ka na. Yung kalot pantat. Masamsamin. May ingkalot. Tapos inggaton. Alingwanan kulawari kanyan late at. Ang apipagante. Ang tuloy oras at 12:24. Pizza, oras di pelikula. Mangang kayo lang. Mangang kailan. Bali-bali siya radan ante. Marungkay. Singa dinengdeng sinambong ay pantatayng kalot. Ito na si Juan, Guaping ang Tokyo Films. Bayomark. Shout out dyan sa mga Tokyo Films. Guaping si Bayomark. Si Boss JB and Boss Jared. Guaping. Uy, kahapon pinapaalala ko baka biglang umulan ng star ngayon. Thank you kay Ma'am Noy kahapon si Ma'am Noy Gallegas Fernandez. Nagpaulan ng 200 stars, di ba? Tanghaling tapat ang mga Guaping sigurado uulan din yan ulit. Bayo Mark Everly Mangan. Pahart papalo pantat yung sinali mo ay Atani may leftover yung ante. Masamsamin ingkin nyo na insambong tala. Insambong tala may pantat. Imagine, mabili mo sa pantat in fairness, imagine, may ingkalo laman ay pantat natan. Kami pangaliwi. 160 amo. 160. Grabe, 160 pesos. Ay, Ma'am Ambrosio, Ma'am Flor. Ayun, si Ma'am Flor man na to. Ma'am Flor, mangan tayo. 160 yung pantat na ingkalot. Grabe, ang mahal pala ng pantat, Ma'am Jen, mangan tayo. Welcome to Mangan tayo. Alam nyo ba na, ayan, itong mga kwan natin, dahil sa inyo, marami sa pagpapalo, sa pag-share ninyo, marami na po tayo naabot at patuloy po tayong umangat. Marami pong salamat sa inyo, Marami pong salamat sa inyo mga masugid nating taga-subaybay, mga top fans natin. Marami pong salamat sa suporta. Nakakatuwa, ang dami po tayong mga kwan. Welcome po sa Mangan Tayo tuwing alas 12 hanggang alauna ng tanghali. Sabayan nyo ako mangan, sabayan nyo akong kumain kasi ano pang ulam nyo dyan. Sabi sa ulam ka, panay pising, di bali siya pising man. Inggisan kamatis. Nag-change spot lang ako dahil itong aircon, itinapat ko dito dahil medyo mainit.
Medyo sobrang mataas ang kwan kaya medyo itinapat ko ng konti. Ayun na si Bayaw Mark sinasabi ko na nga ba Ay syempre, ano pa nga ba, Bayaw Mark, di ba? Basta yung pag nandito ang mga guwapings, automatic uulan yan ng stars. Sila po ang pupuno doon sa maraming stars ng ating mga tayo. Marami pong salamat, Bayaw Mark, sa patuloy na pag-share ng blessings, ano? Ayun. Lagi nag-share ng mga blessings to, mga Tokyo. Sir, pakbatan ingkalot agi, masamsami. Ano si karan ang tidig na ingkalo ya may pantat pero ama may left yung galing Pangasinan bumiyahe ng Manila demanda sinira. Ayun ang tidig na ato ama ato. Ingkalo ta bangus bangus dagupan tan so ingkalo ta. John Paul, na estudyante ko to John Paul, kumusta? Mangan tayo. Welcome to Mangan tayo. Sa sirap natan, ginisan kamatis, ginisan kamatis. Salamat kamatis, 15 sa kilo. Nasisira na kasi kaya inuna namin. Sabi nga ni Mrs. Sabi ko nga kanina, isarsyado, hindi, sayang. Yung isda, iba naman. In San Franz, mga nanti si Ram in San Franz. Ma'am Julian, mga welcome back uli sa mga tayo, Marunggay sponsorship ng papachat na namin marunggay, Antiting na, Dakala marunggay kasi, dakala bungay marunggay. Masamsamit tayo. Bali-bali. Lalo na may aga, may sakto laba lagi. Kim! Shout out! Hello sa mga Yums 11 natin. Hello, Kim Michael Martinez. Shout out, mangantayo, Shout out dyan sa mga family, sa mga kasamaan mo dyan, Kim. Shout out, mangantayo. Asan na ba si Marco? Yung sinasabi niya, bantaya sir, i-share ko kwanto, wala pa naman siya. Simmat insan, inggisan kamatis insan, so siramat, ginisan kamatis. Kasi nabubulo kay may agani, namin aluto, gawat petang, pareho tama na insan. Gawat petang, mas maplusan na luto natin kamatis, kasi ilalaan mi no mga liw kami, yung kamatis, yung ilaw pa, para kahit pa paano, matagal kasi pag bumili ka 1 kilo, matagal maubos yun. Para kahit pa paano, hindi ba, ayun, mabilis mahinog. Uy, sana all may pritong bangos. Ang mula yung Shadow Insan, Ann Rose, welcome to mga tayo, Madam Ann, ang kwan natin, ang taon nila doon, yung prito, wala. Mamalo, no maminsan, mga ibuntok ki Jamay. Mga ibuntok ki Jate Gigi. exchange barter tayo, antay malo. May Gigi usay kamatis ko. Numang kaabay tayo laban Numang kaabay. May king kumon, makapandiriwan tayo antay malo. Share ya. Inggisang kamatis at impriton galunggong. Shout out kay Ate Bell. Ate Bell, Auntie Belinda, Madam Belinda, mangantayo na. Auntie Belinda, mangantayo, Welcome to mangantayo, Auntie, Kahapon, paksiw ang ulam ni Auntie Belinda, Paksiw daw na Gigi, no? Anong ulam nyo ngayon, Auntie Bell, Classmate Rodilio. Mangan, main. Anong ulam mo dyan? Cousin Bida, welcome ulit. Welcome back to mga tayo, Antisira Insan, Antisira. Sa Sira, kamatis, inggisan kamatis, wala inul to. Sponsorship ya. Mangan. Ito, makapangalas kasi umpaway dyan, wala ka, ang second floor, katon mangiras ala. Gawat putang gawat putang. Jat putang kasi,
Makapangyara sa ano siya makapangyara? Ang sakit kasi ulo, ha? Ang sakit sulama-laman, makapadrain. Masyado masyadong ma-plus pandrain na laman mo natan. Yan o kasabi labi ang tamay nga marinding ka. Tataklain na to yan didiskin. Oh, amay nananang murami didiskin mamaliwas nga Igor. Igor ha. Shout out dyan ha sa dalawa kong chikiting ha. Oh, hello Colleen, hello Celine. How's your school anak? Third floor. Oh. Sana all my floor. Tayo nasa first floor. First floor lang ako. Si Auntie Malo nasa second floor, si Auntie Dig nasa third floor. May fourth floor. Lalo kila Auntie Dig na ta third floor, ang katawan din medyo masampatang. Mas makapangirastan. Talagang uno pas ka araw natatagil ate third floor. Ante Singa dakolyay impabalo ng asawa ka kamatis alatan mamuray kamatis. Dakol susira ka kamatis. Kasi no mapli kamatis dahil sa buya inggis. Anong ulam? Nga paano nang yung kamatis siguro Auntie Malo, akitindan kayo, ha? Agi katawan. Agay la? Ay imbaganti malo, tiya Pangasinan ang ipawit tayo ko mo, impawit ko tan tidig na 15 sa kilo. 15 sa kilo kamatis siya. Di tan 5. Agay lay bili. Ay uningas kayo talaga ante aircon naman house ni Digna kaya di niya maramdaman ang init. Naka-centralize ba Auntie Bella, naka-centralize ba ang aircon ni bahay ni Auntie Digna? No? Yung naka-centralize na aircon, ano, yung malaki, yung cabinet type, ang mga yung pag tumakbo si Meralco hindi lang siya kotse pang race car. Brrr, sabi niya. Unta, mabili siya bali-bali man lako. Grabe bali-bali man negosyo mo antitan malo Mga liwa yung 10 kilong kamatis. Gawa yun duwari 10 tan. Ay, duwari 5, sarag to siguro. Kasi kayo pangaliwan daw Hello, Madam Christina, welcome back ang ating mga masugid na taga-san. Kumusta? Para napansin ko, parang wala kang live na video okay ngayon, Christina. Observer ako, nakikita ko no? Mga tayo, kumusta pa? Anong ulam? No? Ulam ko, with insalatang kamatis, sibuyas, manggang ino. Okay. Insalata, ano na yung isa? Masamsamitan Hi Mar! Welcome back! Ang gwapo ng mga balango mo, malimpag. Ang dami dati na yung estudyante Anong ulam? Welcome back. Mga tayo Mambilya, centralized aircon. Amay. Nung batik sumeral ko, aliwala ba lang kakakotse, aka-race car, brum, kanto. Masamsami kamatis, promise.
Mabli talaga ang kwan, ha? Oy, ubos ko na, para ang bilis Kasi inubos ko mabilis para tamang nood na lang ng live ng iba. Hala, anong sakit mo, Christine? Anong sakit mo? Get well soon, get well soon. Anong sakit mo? Kawawa na, get well soon, ha? Whatever your kwan, sana gumaling ka na kaagad para, tignan nyo yung halo-halo ko, tubig na agad. Kanina, ice na ice ito. Ngayon, tubig na. Nasa loob na ng aircon. Hi, Jeron, mangan, ha? Pa-shutdown po. Anong shutdown? Pa-shout out. Jeron, mangan, ha? Hello, Jeron Sumera. Pa-shout down. Huwag ka magsha-shutdown. Huwag ka magsha-shutdown, Jeron, ha? Ayun, welcome to Mangan Tayo. Anong ulam mo? Uy, Kirsten, whatever, 1 week na yan. Nagpa-check up ka na ba? Nagpa-check up ka na. Ano ba yung sakit? Kung sakit sa bulsa yan, hindi kita matutulungan. Joke lang. Joke lang, Pero whatever daw ka, magpa-check up ka. So yung halo-halo ko po, naging juice na siya, palamig. Halo-halong palamig na. Tubig na siya kagad. Ganun kainit ang panahon. Kaingat po tayo, Ingat po sa mga tulad ko na nagme-maintenance, mga high blood. Hi, Ma'am Julie. Ayun, welcome to Mangan Tayo. Asawa, hindi na siya halo-halo. Palamig na siya. Saglit lang. Ay, wala yung kwan ko. Mamaya. Yung, hindi na siya halo-halo pabalik-balik lagnat, body pain, carry pa naman sa Christine yata to. Be careful pero, kung pabalik-balik yan, wag mo pa, magkwan ka na, mag-antibiotic ka na. Yung, kung may kakilala ka, magpakwan ka, mag-azithromycin ka, effective yun, pag mga ganyan. Kasi sa panahon ngayon, pag humina resistensya mo, parang doktor, pa-check up ka na, mas maganda yan. Mas safe. Mahirap pagkwan kasi pabalik-balik ka mo, Get well soon, ha? Okay. More water, no? Yung halo-halo, tubig, Hello, Ensan Lem. Mangan, welcome to Mangan Tayo, Naalala ko tuloy. Ay, si Ma'am Julie pala to, hello, classmate. Kumusta na ang husband? Kumusta na si Sir? Get well soon po kay Sir, Naka-recover na ba? Kawawa naman, na-aksidente si husband pala, Ingat yan, medyo nabanggit ni Auntie Maluyan mate, regards at sana gumaling na rin si husband, Ayun, yun yung mga kwan natin. Hello po, welcome to kwan. Hello, Insan Lem. Shoutout po kila Auntie Narcy sa Playa sa Azul. Kailangan yung umasul ng danom, Azul ang kailangan, Nandyan sa Playa lang yan, Auntie Narcy, Uncle Romeo, mga kwan mga kwan, sino ba? Sila Madam Boots. Alam ko, nanonood din yan Sila Madam Boots Bros, yung mga magagaling na kwan. Mga magaling natin na gusto niyo ng beauty care, gusto mo magpaayos ng kilay, magpa-permanent red na lips, basta beauty care, Boots Bros po yan, Shoutout dyan kay Sir Anthony, and then kay Ma'am Ruby, may-ari ng Boots Bros. Sila lang po yung batikan, hindi lang batikan, sila lang yung legit at sigurado, na beauty care sa Lingayen, di ba? Boots Bros po yan. Salamat, okay naman siya operahan kaso wala araw kailan. Bakit ba? Malala pa yung classmate? Kawawa naman, operahan ba daw? Medyo malala ata yung accident, Yung cause ng accident. Get well soon, sir. Get well soon, Hirap po yung pag-motor talaga, Kaya dapat medyo talagang doble ingat pag motor. Kaya ngayon nga, nakamotor din ako, dobling ingat, Kung kinakailangan tengtengan ko yung motor, Ay, Ma'am Jennifer,
Mangan tayo. Welcome to Mangan tayo, ma'am. Natan manhalo-halo ala, andi ala halo-halo manaya. Hmm. Parang palamig na nahalo-halo kasi namayulan danong may yelo. Hindi pula may yelo to. Hmm. 25 pesos, halo-halo. Ha? Shout out din kay Nana Chuding. Yung pinagbilihan namin ng halo-halo. Wala kasi yung halo-halo ni Sir Mark eh. Kaya doon kami kina Nana Chuding. Masarap na oh. Maganda. Marami siyang rikato eh. May banana, may melon. Hmm. Hmm. Mabli. Oh, nante, mapatambak kila. Mm. Sige, ante. Ito po tayo sa rami kaaro tayo, no? Pigi tambak, natan. Mabli, 35 blood man. Siya kalamnan mang inasal, aro may 4, wala le halo-halo mo mang inasal. Awa. 39 sa halo-halo mang inasal eh. Boss JB, mga guwapings ng Tokyo Films, no? Hintayin natin boss yung response nila. Kasi sinabi ko na yung presyo dating doon sa picture sa kaspan dito sa school. Hintayin natin yung response ng mga juniors natin. Yan Nathan, kanakan, grabe. Ang gano mo dyan, te. Siya nga pala dyan mamura, mapapamura ka na lang. Kumaga no dati higpit sinturon, ganda, paano to na nga pala sa liwis sinturon ay? Ito tayo higpitan mo lang ay. So, ultimo sinturon na amo na ulutan. Amo na na-afford. Ang gapulan dyan, te. Sing ang gapulay razon. Masarap ang razon halo-halo dati. Di ba? Yan ang nagki-compete sa ikwan eh. Naki-compete kay Chowking dati dahil yun sa makapuno niya. No? Kaso wala na ata. Ay, America, mangan tayo. Naghalo-halo na ako. Ano bang ulam nyo? Wala na ngayon, wala na ako nakikita ng rason. Meron ba? Parang hindi ata nag-boom ata dito, something nagsara during. Masarap si Razon halo-halo, masarap. Pinupuntahan din namin noon yun. Parang Chowking lang din yun. Pero mas masarap si Razon nga kaysa kay Chowking. Ayun. Hindi masarap lang, napag-usapan lang ha. Dito maraming rason sa halo-halo. O mga franchise na siguro or something, parang dito parang wala. Ibang rasons na eh, parang hindi na yung dating rason. Hindi na siya yung dating rason, baka ibang rasons na yun. Nakapita. Hindi ko na makita yung sa Dagupan din. Hindi ko na napapansin sa may Perez Boulevard yung dati. Shout out dyan sa mga pinsan ko sa Dubai ha. Mga pinsan ko at mga kapatid dyan sa Dubai ha. Shout out po dyan, mainit po dyan sa Dubai sigurado. No? Halo-halo is the key. Naibsan, pero hindi siya halo-halo eh. Parang juice na lang, tubig. Kumusta na? Time check tayo. 12:47. Kumusta ba? Kumain na ba kayo? Nakapagluto na ba? Kung nasa trabaho kayo, kain na po muna. 12:47 na. Matatapos na naman ang lunch break. Yung ice kasi may timpla na. Nandun na yung lasa, no? Then sa bahay, kung ka nakapagluto na, kain na po.
No? Tapos sa daan, tingin muna ng kwan, ingat po yung mga nasa daan. Sobrang mainit. No? Medyo sasakit ang batok mo sa init at ulo. Ano? Pag galing ka sa kwan, tapos sobrang init. Masakit sa ulo. No? So ingat-ingat po tayo. Ingat-ingat po kayo dyan. Ano? Kayo o tayo pong mga kwan, no? Kasi mahirap ma-high blood. Uso ang heat stroke talaga ngayon, no? At sana yun, kain-kain po. Oh. At kain na kasi 12:48 na. Masarap po ang ulam natin ngayon, ha. Kamatis sa sarap ng mga ulam yun, sabayan nyo lang po. At anong basta patuloy po nating support, ano? Nakakatuwa nga si Facebook, marami ngayon talaga monetization, ano? So, mag-sharean po tayo, magtulungan po tayo, sabihin nyo lang. At ipo-push po natin yan, ipo-forward po, i-share natin, no? I-message nyo lang po sa akin mga page nyo, ha? Ay, at salamat malayad sa may baog. Okay, layanti. Ay, may pila pa ba? Ay, pila pakbat, baog. Masasay baog. Tawayan na antidig na eh. Sige, sa kanan antidig na eh. Ano na yung pangalan niya sa kwan? Ano yung pangalan niya sa Tagalog? May pangalan siya sa Tagalog, hindi baog eh, no? Para siyang kwan, yung parang buod ng kwan, ano, yung tawag nila doon. Ano? Ayun, kasi, ayun, baog, parang ganun shape niya kasi. No. Ayun, baog is the key. Masam sarap yun, masamsamit yun, jatmunggo. Di ba? Jatmunggo masamit. Pero, naman, at panahon masyado natin eh. Pag panahon niya sana yun, maganda. No? Ayun, saan na ba tayo? Yung kinakon natin. Oops! Time check. 12:49. Saan man kayo ngayon? Alukon at Ilocano. Oh, I see. Ilocano, Jai. Alukon. Yung baag alukon. Ang ganda naman ng alukon. Kasi ganito siya, no? Parang no, yung parang nagbe-bend siya. Parang kaya alukon siya. Ang galing naman, ano? Imagine may mga natututunan tayo, ano? Mula sa pagkain, di ba? At kung ano-ano pa. Last time, kung ano mga napag-uusapan natin. Very good thing. Ganyan sa mga tayo strikes anything under the sun. No. Ang kon ngayon, grabe, mainit ang panahon talaga. Uy, episode 35 na tayo parang kailan lang episode 35. Pero napansin ko kay Facebook nung hindi ako naglalagay ng mga ibang lives, bumaba ang engagement, bababa pa lang engagement ko sa Facebook. No, bumaba from 25,000 engagement ko nag-check ako kagabi 22,000 ulit. Parang bumaba, pababa pala, so dapat consistent ka pala doon sa kung ano yung mga pinupost mo na dapat ginagawa. Kaya gagawin ko yung mga iba kong ginagawa na para at least umangat siya. Bumababa pala siya, no? So, kayo po mga kwan, ayun, for your kwan, for idea, no? Sharing of ideas sa mga nagre-reels po dyan, sa mga nagpe-Facebook sa monetization. Pag tuloy-tuloy po, kasi bababa po yung engagement, no? Affected yung kwan mo doon, maapektuhan yun nga, imbis na bubulusok ka, bababa pag hindi ka masyadong yung hindi mo ginawa yung mga dati mong ginagawa, parang gano'n. Ayun, yun lang napansin ko lang, pero maganda pa rin. So tuloy pa rin ang laban natin sa Facebook, di ba? Basta kayo may mga kwan dyan, may mga nararamdaman, get well soon po ulit, ano? Kasi ayun, sa panahon ngayon, lalo na tayo mga nagme-maintenance. Parang ngayon, ang init, no? Sasakit ulo mo, no? Madidrain ka pagdating sa bahay. Kailangan, kumbaga lahat ng medyo, share mo may stitch Kuya Happy tan diamond painting. Sure, ante. Okay, share ko. May impose na antidig na yung hobby ni antidig na. Ante, ato man, i-porcel man. Dapat i-porcel yun. Na-expose kayo. Medyo market yun Yung, minsan kasi yung hobby natin, pwede natin gawing negosyo. Yan ang entrepreneur, It's para may new topic ko. Ayun, yung pang
Oh, yung mga painting na antidigna kasi kung napapansin niyo, magaganda yung process stitching niya. Kaya share ko po yun. At, alam niyo kasi, yun, pag-passion, pwede pagkakitaan niya. Career yan eh, ano? Gusto mong gawin. So, you can turn that into profit. Entrepreneurship na yun. Ano? Kasi entrepreneurship is not a profession, it's a career. Oh, di ba? May mga ganun tayong bahanan sa estudyante ano, para may ano? Topic mo, oh, no, may cross-stitching na antidik na yun. Habis niya, habis ha. Pwede pagkakitaan yun. Maganda yung mga cross-stitching. I-share ko yan natin. Ikakuan natin, ano, i-share natin at hanapin natin yung kanyang mga sinishare nyo at ipopost natin sa ating page para at least makita natin ang trading at mapapa nila, malay nyo. Hi, Ma'am Chelsea, Chelsea Torrio, mga estudyante ko yan, no? Pasen, estudyante ko yan sa mga Cookery 11, grade 11 natin yan, no? Ayun, no, sa sobrang init ng panahon, check my album sa FB. Oh, yun. Naka-share naman yun. Ano, nakakuha na yung mga gustong, baka gusto nyo, baka may magustuhan kayo sa kwan ni Ma'am, ni Auntie Digna, no? Bisitahin nyo po yung Facebook nila at sa kanilang album. Makikita nyo po ang kanilang mga magagandang. Yun lang yung mga iba, ante, ano? Yung mga iba wala pang frame, ano? Wala pang frame, ano? Pero madali lang naman magpa-frame eh. 'Di ba? Madali lang naman magpa-frame. No? At may ano yung mga size, ano? Yung mga corresponding size niya rin, no? Yung mga corresponding size. Ayun, masamsamit. Ayun, nasa browser, binabrowse ko ngayon ang album ni Auntie Digna at hinahanap ko yung kanyang cross stitch. Pero parang saan na ba yun? Ayun, daming ano, ayun, hanapin natin, ano? Albums. Para may ano, yung mga cross stitch, ayun, no? 54 items yung cross stitch ni Auntie Digna. So, halo-halo, ano? So, may mga portraits, mga pictures, ano? Yung mga different na mga views, mga abstracts, yung mga something to no? So pili po kayo, no, mga religious materials, no? Ayun. So eto po, ano ba ante? Pwede ba silang magpa-made to order? Parang gano'n. Pwede ba silang magpa-made to order? Kasi pag gano'n, pwede nating ikuan yan, ano price na ano, di ba? Dapat pag made to order, mga ganun tipo-tipo, ano? Para at least, ito, ikuan natin ang titignan, malay nyo, ano? You can turn your passion, your happy into profit. Negosyo, ano? Tama? Asa na nga ba tayo? 12:55. Bakit? Ayun, saglit. May mga nag-chat sa akin sa kontrabaho, sa kwan. Boss, bayaw, ano daw yung kwan? Ano daw yung pictures na kasama doon? Yung sa, ikakwan ba natin yung sa 360 yung 400? Ayun sa picture package. Package A, package B, gano'n na lang. Ano yung kasama doon? Doon sa 550 natin. Package A, package B. Sir Dewey, papadan, Sir Dewey, mangan tayo, sir. Kain tayo, sir. Ayan, si Sir Dewey, Siya po yung papadan sa may San Carlos, legit po siya. Legit po yan, papadan, Kung may mga gusto niyo ng mga repo na sasakyan, kakabili ko lang po kasi ng repo. Kakakuha ko motor, no? Legit po siya, maganda, quality yung mga at mura-mura at pwede mo papakiusapan yan, Sir Dewey. Di ba, Sir Dewey? Papadan dyan sa may San Carlos, sa may Pagal. Tanongin nyo lang yan, maganda mga pinupost niya, may bago mga post ulit, Sir Dewey, Legit po, sa mga gustong nagharap ng mga murang sasakyan na motorcycle lang, mga repo, mga galing ka sa lahat. Yan, si Papadan ni Sir Dewey Kabansag. Welcome to mga tayo, sir. Ayun, biglang nagpapabe, Sir Dewey, Ayun, so naka-transaction ko siya. At soon, magiging pan natin yan. Magiging kliyente natin yan, Sir Dewey, rin sa financial sa Sun Life, sa brighter future. Tama ba, Sir Dewey? Ayun. Mangan tayo, lalamat. Ano bang ulam dyan? Shout out po dyan. Shout out po sa inyong mga bahay. Mag-shout out lang po tayo.
At kain lang po. Kain na po kasi 12:57 na. Ang ulam po natin ngayon ay ginisang kamatis na may itlog. Kamatis na mamura, nalulutula, kanyan ay alutula, kanyan ingisa mila. Ha? Ginisa na kasi luto na. Yung dating hilaw, naging luto dahil sa init ng panahon. Hanggang agmulay kalburo, automatic maluluto. Sobrang init kasi. Ayun. Sana nga ba? Ayun. I-message ko si Bayaw na lang mamaya. Magkalupang manaya si Mama Muring. Hello, Auntie Arce. Welcome to Mangantayo. Thank you, Auntie, for always sharing the lives. Si Auntie Arce. Shout out po dyan sa Iran. Uncle Mamod, Auntie Miriam, Insan Miriam, Insan Farhan, Insan Shirin, Insan Sara. Tama ba? Kompletos Ricardos. Kumusta po kayo dyan sa Iran? Mainit din po ba dyan? Ayun. Sa mga Japan natin, siyempre mga titas natin dyan sa Japan. Auntie Ding, Uncle Frank, Auntie Ellie. Yung mga panatan. Jesus, ang mga tayo, ang mga kwan natin, mga home economics na sa GDPP. Ngayon ang mga to, mga home economics 12 natin. No? Madam Kayla, mangan. Kumusta po kayo dyan, mangan, no? Time check. Panangog tula, 12:59, ang bilis ng oras. Sabi natin din na kalupam si ang laking Muring. Si Jaime, shoutout dyan sa Palawan. Nandun si Padar ko sa Palawan kasi. Yun. Mangan. Anong oras na ba? Thank you sa mga hearts. Yung mga gusto ko, yung mga hearts. Shoutout dyan sa mga estudyante natin na nag-GGDPP. Nandyan sila ngayon nandyan sila kay Madam President Juday. Buti na lang naalala namin na mayroon na Insan Mangan tayo. Insan Mangan tayo. Oy, hi Farhad. Manganta Farhad. What name niya? Wife. Shout out dyan sa wife at sa anak mo. No, shout out. Hello. Mangan tayo. No? Ayun. Toy sir. Ingkisan kamatis. Jesus. My handsome cousin, thank you very much. She's always handsome. Joke. Inggisan kamatis, Jesus, susirat. And then, walay deserton, halo-halo na maliwa palamig. Siyempre, may kamatis, walay nolto, inggisa. Siyempre, nasa naperte. Yung gisang, sarsyadong isda sana, kaso, yung isda sayang So, ibang putahe naman yun. Baka bukas. Nga pala, brownout bukas sa Istansa, ha? Istansa. Brownout bukas sa mga taga-Istansa. Basta malapit lang din natin. Kasama kami. Brownout. So, brownout. Brownout. So, alam nyo na. Alam na this, pag brown out bukas, mainit. Ang Apisilaw. Try natin kung paano pwede ako mag-live bukas, pero hopefully, magawa natin ang paraan paano tayo mag-live bukas. Kasi brown out sa Istansa bukas. May advisory yan Senpel ko. Ayun. So, time check, 1:01, parang kailan lang ulit. Bilis talaga ng oras. Medyo dali tayo ng konti kanina dahil sinet up ko pa, nag-change ako ng spot kasi. Nagpalit tayo ng spot kasi medyo mainit talaga doon dito nakatutok sa kwan para medyo maibsan yung ating init. Ayun, so saan man kayo naroon ngayon, sa trabaho, sa bahay, sa daan, kain na po. Alauna na po, balik po ulit tayo sa trabaho. Wag niyo pong kakalimutan uminom ng tubig. Hindi pa ako nainom ng tubig, naalala ko, water. At may kandan kinante. Rotating brownout kanda, maintenance brownout kanda kasi wala advisory to ko. As usual, pag ganitong summer talaga, magkakaroon sila ng ganyan. As usual, simple to, isa sa mga nickname ng Senpel ko natin, Shoutout dyan kay Sir nakalimutan ko na ulit, bigla ko nakalimutan.
Bigla ko nakalimutan ang pangalan ng ating kaaro dyan sa St. Pelco, si kapinsan ko. Kapinsan ko. Ha? At kay Boss Jason, ano? Kay Boss Jason. Boss Jason ng St. Pelco. Mangan tayo, ha? Napapadaan din dyan si Boss Jason ng St. Pelco, ano? Ayun, ha? Mga tayo, simple to sa natin, ha? Ingat kayo lagi, ha? God bless sa mga may sakit. Diyan sa asawa ni classmate Julie, ano? Ingat, ha? Get well soon po sa husband natin. Christine, get well soon, ha? Get some rest, get well soon, ano? And saan po kayo, ingat po kayo, huwag po kayo magkakasakit, ha? Iwasan ang mainit at siyempre dapat may tubig po lagi para hindi ma-heat stroke. Ingat po kayo lagi. Marami pong salamat ulit sa pag-antapay sa atin. No, tuwing alas 12 ng tanghali hanggang alauna. Mangan tayo. Ano? Ito po ulit si Teacher James. Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. So patuloy po nating i-heart, i-follow, i-share ang ating page. James Sarvintayan sa Facebook, Advisors Corner. Ang Facebook page natin para sa Sun Life Financial Advisor din po kasi tayo, ano. Ayun, ang teacher ko 'yan sa YouTube, ano, tapos Ella Colin Shop, online talipa pa, ano, Felicidad Bintayan ng YouTube ng Grandma. Ano? At sa ating mga kwan, hindi ko na babanggitin lahat. Tokyo Pounds, marami pong salamat, bayaw, ha. Tokyo Boss JB, Boss Jared sa 50 stars. At sa inyo pong lahat na sumusubaybay, marami pong salamat at mga nag-share. Ano? Hanggang sa muli, bye-bye, mangan tayo. Bye. Happy weekend, hindi pa pala. Thursday pa pala. Bye-bye. Bukas pa pala yung dapat. God bless, God bless. Bye-bye. Yes. Alika, ano ba yon?